Kaya yan, iterate lang. Langat. Angel, ready pa. You know, what Angel? Kaya na, basta doon. Mindset.
Sa court mo po, ang players, Nika versus NBA Galaxy. Hoy po ang ituto sa court mo po. Next po, Nika Villa versus NBA Galaxy versus Nika Villa versus NBA Galaxy. Umpire Court one po, Nika Villa versus NBA Galaxy. Court one na po. Umpire Orvin Queens. Umpire mo ba? Umpire ka. Uno. Kami. Kaka-umpire ko pa. Arvin and Fitz. Kaka-umpire ko pa. Kayayari mo pa. At dakal naman weekend. Yun na naman. Kami lang Ilan may laban? Naulim na po kayo? Ha? Naulim na kayo? Wala na kayo. Top 1, top 2. Oo, kasi pag nandiyan masambog na pala dito, meron ang laki ako. Amin ang bula. Ayun eh. Ito mo. Rin yung mababala. Pero kung dito kayo kanta pa rin, Wala ko alas 3 pa lang. 5 siguro. Kids, tayo na naman yung umpire, iba na. Parang ka lang umpire, nagagay ka na yung muli niya ang ulo. Ha? Nanay ang kari. Arin, may wala kayong prograsa. Pero right, chat-chat lang siguro. Masyado nang malambot. Lupang miras ko ang gabotang kaya. Alas 9 kayo ni Promise. Lumano kami ng alas 9 kung wala na kayong magagawa. Right now? Eh, hindi mo ko sa dalawa kami. Pero mo naman nalapay na naman eh. Ali, ito naman. Masaya yung mag-ampire. Masaya. Sobra. Pero syempre makakagalit. Pero masaya naman. Ito mo pininggawa mo something niya yung papag-ampire. Kaya, masaya naman kami. Ano happen niyo? Huli ka pa din. Huwag yung huli. Nanalo po kayo? Hindi.